Mayap at magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldo iti pagmasusyantahing kapiesta ng Ginoong Yesus Nazareno. Pagkabetala po ka rin kay katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na ding makatuki kambeda rin karelang pamilya. Petronila Santos, JP and Bel Santos, Elsa Pineda, Chris and Rona Gomez. Safe travel, Percy Palma. Birthday Thanksgiving, Aliana Benis Buhay, Proserpina de Maon, Bel Trinidad, Remedios Manalang, Aibo Gabriel Morales. 50th wedding anniversary, Eliseo and Chita Tolentino. Speedy recovery, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Sofia Isabel Musli, Aleli Orbiso, Lourdes Nukup, at Austin Santos. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Juanito, Antonio, Domingo Senior, Aurora, Jose, Juanito, Rupo, Ricardo 40 Days, Arturo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Marina, Jesus, Virgilio, Maximino, Renato at Perlita. Makiabeta ang puking dalita pamuklat. Kinlagyan ng ipampuning anak, ang puning Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya kaan temurin. Mayapayabak kay po. Mayapayabak po amo. Baya po mamuning Pasko. Huling ang gaya po bukas yung Pasko. Makalabyak yung panahon ng Pasko ngayon. Yung piyesta ng Hapong Nazareno, the Black Nazarene. Pero kaya katamo ay black na. Yung king kaya po Black Nazarene, yung kaya katamo Brown Nazarene. At ini po yung malyari kitang may bait king Belen. May musa niyang krus. At batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapamo at pagsisyan, din kaya katang kasalanan, anyaran tapa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Laustog tangin ng yapsing, pamanyising kasalanan, magkumpisal ko. King Diyos sa mayapayang tutuho, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip amanwat dapat, at nayaliwang kakulangan, uli na nitay panigapuko ka Santa Maria ang Kapilan Mang Bire. Karing sablang ang Lampon Santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutang. King Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo,
idala nakatangan sana, King Die Alanganga. Amen. Sa sambanda ka, puryan nagkaparang, nagkapaligayan sa sambanda ka. Kapayapaan, karing tao, kayang kalungkulan, puryan nagkaparang, nagkapaligayan sa sambanda ka, puryan nagkaparang, nagkapaligayan sa sambanda ka. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Matas sa banwa. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Matas sa banwa. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, malugod mo sanang ipagkaloob kaya kaming parangal, king kabanabanalan na lagyo ng Jesus, ingakamtan mi, ing lugod mo't kaya panloob, ketiking yato, at ingalanganggang kaligayan karimbanwa. Itinganadwan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ating banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ninggin. Pamamasang ibat, kinlibro ng Propeto Isayas. Tiro na ako ning Ginun Diyos, nung nano insukat kong sabyan, ba napasik na ang kulalog, ring mi babayat nan. Diri na akong sikanan balang abak, ban pakiramdaman, itang ituro na kanako. Dinina na akong pamanalastas ning Gino, at eko linaban o ginulot kayo. Inarap keng gulot ko, karetang mamatbat ka na ako. Ekulay ng banganan, inyang inumisda ko. Inyang sepulyot do imbalbas ko, at pigluran in lupa ko. Dapat ing insultura, enako anano balang. Uling ing Ginun Diyos, yang kako babye kasopan. Siniknangan ko ing lub ko, ban api batakulo. Balo ko, king ekumbila ko dangalan, ulingin Diyos, malapit Diyo at patunayano, ing ala kong pamikasalo. Atin masikanalo, bisang mandalom kako, bustan niyong munta kami king husgado, pabustan niyang misampang demando, ing Ginun Diyos, siya mismo, imagluwalo ka na ako. Nino ingeni makapatuni, king mi kasala ko. Lumbog langan din sablang mandalong kanako, mawalalo, anting imalan, apengan din pulilyo.
Amano ning Gino. Salamat king Dios. Gino king maragul mong lugod, pakibatan mo ko. Gino king maragol mong lugod, pakibatan mo ko. King uli mo libakanda ko, at tutukong mga pakarine. May ngarog ng aliwang tao karing kapatad ko, antikong dayuan karing katubale ko. Tiktak taragul ing pamagmalasakit ko kimbale mo, ing pamaglibak dake ko, kanako digpo. Gino king maragol mong lugod, pakibatan mo ko. King pamaninsultura ka ko, mispakya ka kung salo. Manintun king dumamay ka ko. Dapat alametong man mamatula ka ko, ala kong atagpuan. Inyang danupan ko, laso ni karelang diwang. Inyang mao ko, imbinyero, inuman amaslam. Gino king maragol mong lugod, pakibatan mo ko. King laing lagyo ng Diyos, king dalit kakuyang purian, parangalan kay at pasalamatan. Panakit ding mayalipit kaniti tumulalo, at ding king Diyos, sasamba mi pasiknangan lo. Uling inginu, kayang pakiramdaman dalong do, ring at yukim pamangailangan, at tenapaing gulitan, tentang kayang kaluguran, ay at yukin sukulan. Gino king maragol mong lugod, pakibatan mo ko. Pamamasang iba, king sulat ng San Pablo, Karitao Filipos. I Kristo bistaman, at yukeya impanga Diyos, makanyan man, na pinilit ing magkapante king Diyos. Bagkus, linubas na ing kayang sarili, king sablang kamalan. May kiwangi siya karing tao, at kingwani aske ing metong aalipan. At king pamikawangis na karing tao, migpakumbabayang maykit karing sabla, at meging mapamintuyo ang gaking kamatayan, ang gaman king kamatayan king krus. Uli na nito, ing Diyos naman, pepaygidneng emunano, at dininanin lagyu, amimigit karing sablang lagyu. Inyaking lagyu ng Jesus, sukat lang siklod ding sabla, ding karin banwa, ding ketiking yato, at ding king lalam ning yato. At ding sabla, sukat dang ipasyag, king Heso Kristo, yaing ginu, king ikaligaya, ning Diyos ikpa. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios, parang alantaya po yung maya pabalita. Sasambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan, uling king kapamilataning kaya kang krus, inatbus me ingyato. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Deladering sundalo si Jesus, King Pacho, kilob ning pretorio, ing palasyong tuknangan aning gobernador. At inaos sila ring habering rang sundalos. Bela balan de Jesus, king meto nga malutong imalan.
ginawa lang koronang suksok at binili reking buntok na. Pisunureng sa saluduan. Ngara, Luidya, ingari na rin Hudyo. Pemokpok de buntok king kapirasong timbu. Piglorande, siniklaw la arapana, at pisunureng pupugayan. Kay ba't den gewang pikalyan, likas de kang Jesus, ing pepasulod ng malutong imalan, at sinulod ng pasibayo, ing sarili ng imalan. Kay ba't din walde, manipako king krus. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian kay kao Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Magandang umaga po ulit sa lahat. Good morning po. At ang araw pong ito ay bispira ng pagtatapos ng Pasko. Hanggang bukas na lang po ang Pasko. Pero nasakop pa sa loob ng Pasko itong pista ng Apong Nazareno. January 9. Parang hindi naman talaga dapat ang pista nito ngayong panahon ng Pasko. Dapat ito'y pang-Kwaresma. Pero ngayon pala, yung ginugunita rito sa ating bansa ay yung translasyon, yung paglipat ng imahen mula sa isang simbahan papunta doon yata sa Quiapo. Na later on, ito po yung naging parang pista. Kaya ang tawag dito ay translasyon. Ang ginugunita yung paglipat ng imahen mula, di ko alam kung anong simbahan o anong lugar ng mga misyonero na papunta doon sa Quiapo, kung saan ang kinalalagyan ngayon ng Poong Nazareno. Parang ganun po yung history. Kasi masyado pong mabilis. Sinilang pa lang, tapos ngayon nagpapasa na ng krus. Masyadong mabilis ang mga pangyayari, kumbaga. Kung susundin natin chronologically ang buhay ng Panginoon. Pinagdidiwang pa lang natin ang pagkasilang niya, tapos bigla-bigla nagpapasa na siya ng krus at pinapako na sa krus. So anyway, ito po yung isa sa mga debosyon nating mga Pilipino, isa sa mga matinding debosyon ng mga Pilipino. Hindi ko alam kung alin ang mas maraming debotos o debotas itong Apong Nazareno o yung Santo Niño. Naglalaban yung dalawa. Sino kayang nananalo? Sino kayang mas malakas sa dalawa? Ilalaban pa natin yung sa atin, yung Apong Mapapakalulo. Sino kaya sa tatlo ang pinakamalakas? Apong Nazareno, Santo Niño, Apong Mamakalulo. Ano po sa paglalagay nyo? Sino yung winner? Sino sasabihin? You're the man. Pero kung titignan po natin, pare-pareho lang sila, di ba? Ang Santo Niño ay ang image ng batang si Jesus. Ito, Nazareno, ay ang larawan ng Panginoon at papasan ng krus. Ay ang Apong Mamakalulo, ay ang larawan ng Panginoon na nakahimlay sa puntod. Parang puntod na po yun dahil siya'y pumanaw na. So ito'y parang yugto sa buhay ng Panginoon. Ang ipinanganak sa sabsaban ay nagpasan ng krus, pinahirapan siya, pero at yun ay namatay. Pero hindi siya nanatiling patay kasi sa ikatlong araw, siya'y nabuhay na muli. Yan. Yan ang resurrection. Yan ang punot dulo ng lahat ng istorya ng Panginoon. Yan ang conclusion na hindi siya nanatiling nakahimlay dun sa puntod o sa nicho, kundi siya'y muling nabuhay. Kaya ito pong mga debosyon na ito isang malaking pag-aaral ang
ang ginagawa ng simbahan, no, sa mga ito. Ito yung tinatawag na folk religiosity. Kasi ang daming mga debosyon. At sa pag-aaral po, ito yung parang nagpapanatili sa pananampalatayang Katoliko. Ito yung parang nagpapaliyab pa rin sa mga miyembro para hindi bumitaw sa pagiging Katoliko. Kaya ganun pong ang simbahan hindi inichipwera ang mga debosyon na tinasabi natin. Kung minsan mayroong parang nasosobrahan, no? Mayroong nagiging fanatics, no? Ngayon nga po, no, wala yung prosesyon simula doon sa Luneta ba yun? Papunta ng Quiapo, no? Makikita mo po doon ang matinding debosyon ng mga debotos at debotas, no? Makipagsiksikan doon sa prosesyon. Kung minsan yung makalapit lang doon sa lubid, makahawak sa lubid, o kaya yung mga panyo maipahid lang doon sa larawan, parang malaking bagay na sa kanila. Parang di mo na mabibili ang ganong kinantan nilang biyaya na nakalapit din sa poon, o kaya naman yung kanilang panyo ipinahid dun sa image. Well, ito pong ganyan, hindi natin sila pwedeng husgahan. Ang Diyos ang tanging nakakaalam sa puso, sa kalooban, sa isip nitong mga taong may ganyang pambihirang pag-express na pagpapahayag ng kanilang pananampalataya. Kaya nga po tinawag na debosyon. Devotion. Kasi kung ating pong ugatin ang kahulugan ng debosyon, di ba yan di ba kanta ng mga ano yan? Mayroong kanta yung mga isang grupong singers, Everly Brothers yata no? Hindi ako nagkamali. Everly Brothers ba siya? Darling, you can count on me till the sun rises at the sea. Devoted to you. Sa ganun pong tema, devoted to you, ang parang sinasabi, ang aking pagkalinga, ang aking panahon, ang aking oras ay laan sa iyo. Parang yan, devoted If you are devoted to someone, nilalaan mo ang oras mo, ang panahon mo, ang buhay mo, diyan sa sinasabi mong nakapukaw ng iyong pansin. Yan, di ba? Sa mga, kayo pong mga na-in love, no? Yan, si Kong Muno, very devoted sa yumaong asawa niya hanggang ngayon. Pagkatapos siya magsimba niyan, pupunta na dun sa kaniyang mansion. No. Very devoted. No? Kaya, diyan po nanggaling yung salitang devotion. At tayo rin naglalaan ng oras dito sa ating pananampalataya. Sa pamagitan lang ng itong mga religious images o kaya mga religious prayers, devotion. Kaya pag ganun pong naglalaan ka ng oras, ng panahon, pati na ng buhay mo para dito, hindi po ba yun ang dapat direksyon ng buhay natin? Yung tumama tayo kung saan nating ilalaan, iaalay ang ating buhay. Actually po, yung unang nagkaroon ng debosyon ay ang Panginoon mismo. Siyang nagpamalas, nagpakita ng tunay na debosyon. Kasi
He devoted His life in fulfilling the will of His Father. Para sa Kanya, maliwanag yan. Di natangko, eban daptan ng sarili kong kaburian. Nuning kaburianang ning mitubod kanako. King alani naman ing mabating kareng tigkalub na kanako. Ing ninumang lumapit kanako at manakit king anak, may kabiyayang alang-angga. Naging kapampangan po eh. At doon po inilaan ng Panginoon ang buhay niya sa pagsasabuhay at pagtupad doon sa kalooban ng kanyang ama. Na ito po'y nangahulugan ng pagpasa niya ng krus at kamatayan sa krus. Kahit na yung kamatayan, kahit na yung hirap at pasakit, hindi siya naharangan. He was never stopped even by pain and suffering para gawin, tuparin ang kalooban ng kanyang ama. He was so devoted. Kaya kung usapin pong debosyon, sabi ni Pilato, Ecce homo, behold the man. Pero sa atin, you're the man. Kasi ikaw ang tunay na nagpamalas ng malalim na pagdidebosyon. Ang Panginoon mismo ang nagpamalas ng tunay na paglalaan ng buhay, pag-aalay ng buhay, para sa dahilan kung bakit siya pumarito sa mundo. At ito po yung iniiwan na paalala sa atin itong okasyon natin. Dapat ganyan din tayo. Matutong magdebosyon. At para sa ating mga Katoliko, dapat alam din natin ang dahilan kung bakit tayo pinanganak dito sa mundo. Ang debosyon natin ay yung pagtupad din sa kalooban ng Diyos na nagbigay buhay sa atin dito sa mundo. Kung bakit tayo pinanganak. Ika nga, the purpose and reason why we were born and why we are still very much alive. Dapat doon natin ilaan at i-devote ang buhay natin. At ang mga religious ganito po ay mga kasangkapan lamang. Devotion sa religious devotion sa Apong Nazareno, Santo Niño, Apong Mama Kalulu, Nobena sa Baclaran, St. Jude, tayo po, Santa Monica, at marami pang mga santo. Ito po yung mga kasangkapan lamang para akayin tayong lahat ito sa tunay na dapat direksyon ng buhay natin. At ito ay dapat papunta sa Diyos. Ang buhay natin dapat ay uuwi, gumaganap din sa kalooban at kagustuhan ng Diyos. Kaya pag nagdedebosyon po tayo, hindi natin pinagpapatuloy ang devotion dahil tayo'y tumatanggap ng biyaya, material blessings. Umaangat sa buhay, nagtatagumpay sa career, pinagkakalob yung mga prayer requests. Hindi. Pero salamat kung mayroong ganyan. Pero ang dapat mas nagiging bunga nito sa atin lumalalim, tumitingkad ang ating ugnayan sa ating lumikha. At ang bunga nito, tulad ng Panginoon, na ipapamalas pa natin ang ating kabutihan, ang ating pagmamahal, ang kabanalan na dapat nating isabuhay at ipamalas. Kaya dapat ang bunga nito'y lalo tayong maging mas mabait, may mabuting puso, marunong maawa, marunong magmalasakit, marunong magpatawad. Ibig sabihin, aangat lalo, lulutang lalo
ang ating kabutihan bilang tao. Kung ang devotion po ay hindi yun ang binubunga sa atin, well, mag-isip-isip tayo. Dapat yun ang puntahan nitong ating mga devotion. At ang Panginoon mismo, ulit, Yordaman. Siya pong tignan natin kasi siyang tunay nagpamalas kung anong kahulugan ng salitang debosyon. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos na ibinigay sa atin ang Kanyang anak para ipagkaloob sa atin ang kaligtasan at takayin tayo tungo sa Kanya. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutuho, linalang king manwatiato, at kang Yesu Kristo, anak ng bugtong aginuta mo. Pehagli king upayaning banal na Espiritu, mibayit kan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebe, pepaytas siya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik ka naman keti, banukong ka rin mabi, ampon menga mati. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king be alananga. Amen. manalain taking ipatang at sibanwa, aginawang mata sa saserdote kang Kristo, banapagkalub na, ing sablatang pamangailangan, kapamilatan ding merito ning kayang anak, nga tamang manalangin, Ginoo, sa panmukeng mamusan king krus mi aldoldo. Ginoo, sa upan mo keng mamusan king krus mi aldo. Paraging mabilog ayato, ing daya ng Kristo, age katamong mismong kapayapan, pikasundo sana, ring migigerang bansa, at gawanong ang payapa, ring sablang tao, king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sa upan mo keng mamusan king krus mi aldo. Para ka ring sablang mayayawos, king pangapari, at biyere lihiyoso, api batara sana ing pamanukira kang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sa upan mo keng mamusan king krus mi aldo. Para king pamangailangan, dingalang obra, at ding daralang kasakitan, manano na sana, ing pamaylasan ng Kristo, pasik na nga nala, at sa palambatan, ing panyatang ning tunay katarungan panlipunan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sa upan mo keng mamusan king krus mi aldo. Para ka ring sarili, iapakit ta sana, ing alagad na katang Kristo, kapamilataning pamamasan taking kaya katang krus aldo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sa upan mo keng mamusan king krus mi aldo. Ngini po adwan tamin sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa may ipahing tutu, ipayabot mo sana kining kekang balayan, ing pakalulo mo. Alang-alang kaya kami, inako ning anak mo, ing pamaylasa at kamatayan king krus, ning kalbaryo. Adalami naman sana, ing aldoldoming krus, banketa, dasnan ming ligaya, ning alanganggang pamanyubling niya. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalig para king pamagsadya ka rin nga. Silent night, holy night, holy
Manalang kay pakamalang kapatid, bandi kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy ting dawon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamong ikasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, matula mo sanang tanggapan, ing pamayain mi, karing banala misterios, ning kaligtasan, aalang kapupusan. Parati kaya sanang miyatdanan, panibayang sikanan, at miligtas kisablang panganib. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo, mantabi kaya kayo. At kaya kan temurin. Yat nayo rin puso yu. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo, at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulin. Tunay pin karapat dapat at matunid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino impa, Diyos king alangang galubos mayipaya. Ampat king kapamilataning makakabos ng pamaylasa, ning bugtong mong anak. May bitasayang kinilala, may biyasang kinilala yung meto yato, king kekang kamalan. At king epasabing upaya ng krus, sinibuling kayatulan king yato, at ing kayo payan ang Kristong mipako king krus. Uninita kamberi sa Blancoro, ringangeles karimbanwa, daralit ming kekang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kekang. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kekat. Pira sanet binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iting kalis, ning kanakong daya. Ing dayaning bay taranganggang tipan, ami bubu para kekait, para karing sablang tao, banketa, mi patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebien ing anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepelyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka.
Mapangmabaming pagamuha mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban may ganap ya kinugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepainhawan at maninayang sibling niya, at ing sablang may yangon na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kekabaning panabun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kaya, ipangmayupayang tatu, kagong ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Mapaminto king amayan talapangabos at mibog king banal ng turub, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, bangking kasopan ni kang pangalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyataw ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kekaing layan yan, ating O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ning labin mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang timore. Iyan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan kaya kaingan. Cordero ni Diyos, amilalako, ikasalanan niyato. Pakaluluwa
amilalako kasalanan niya ako. Makaluluwa mo kami, Kordero ng Diyos, amilalako kasalanan niya ako. Iniebuke kami ing kapayapan, iniebuke kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, similala ko king kasalanan ng ato. Noon tamang mayaos, king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat siya kasmay ang mano mo, kumayap na ako. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder reigns a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine,
meren pong kaya beming sisimba king live streaming. Siglaw tampo ban pangatyaning dapat ay espiritual ning pamakakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagay. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mo wari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mula nga lananggang kapaynawan, detang may ngayawo na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patukunangan mo na ing pangakalat niting virus at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang po mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo. Magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawili nga klis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Ginong Jesus Nazareno. Ipanalangin mo kami. Pakaluluan mo kami, apo yung pakibat kanta na. Ay panalangin mo kami. Pakaluluan mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, birian mo, king mirakayanan, king sakripisyo, ning kabanabahan na katawan, ang kamal-kamalan na daya ng ginuming Jesucristo, kekeng talapangabos. Ingatan mo sa ring kalam, pigkalog mo kay kami, at iligtas mo kekeng sablang dewakan, ketiking yato, at idala mo ke king alanganggang kanuanan, karimbanwa, itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuman tabi kay kayo At kikat mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaing tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ni kaya katang kapag masusyan, inya meta ng ining luguran ng Diyos,
ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Pasko na, magsayayaing yato. Pasko na, mi bayit siya ingino. Pasko na, tumula lang puso yu. Mi bayit ya Jesus, singke katamingam. La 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 la. Ting baryo at puro kabe-abe kinggalang. Parol pa kasabing at niyaliwang gaya. Kalame at suman at nyaliwang pamangan. Isa jata na lakaring sablang bisita. La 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 la. Dakan po salamat at maya po oras kay kaingan. Magandang araw. Marami pong salamat. Merry Christmas, Happy New Year pa rin. Thank you.